guys, magandang araw sa inyo lahat. Nandito na naman si BRIDOMZ, ang Saudi boy na walang ipon. Sa mga bago sa channel ko, just hit the like, share, and subscribe button para hindi kayo mamintis sa mga bagong videos. Ngayon, magluluto tayo ng chicken adobo. OFW style, this is my own style. Ang main ingredients natin ay syempre yung manok. Tapos meron tayong dahon ng laurel, paminta, bawang. Makikita nyo marami yung bawang kasi gagawin natin mamaya, papakita ko sa inyo. Ito optional tong patatas. Kung gusto niyo ng merong potato, pwede nyo lagay. Yung red pepper, yung dried chilies, pwede nyo rin siya ilagay, pero optional din yan. At syempre hindi makawala yung vinegar tsaka yung toyo. Napakasimpleng gawin to guys, kaya ano nyo lang, panoorin nyo lang yung paano pa. So guys, ngayon dito na tayo. Ito yung manok natin. Ang gagawin natin ngayon sa kanya is mamarinate muna natin siya sa toyo. Kanina sabi ko, di ba marami tayong bawang na nilagay. Bali yung half nito or 3/4 lalagay natin dito sa manok. Titira lang tayo ng konti para dun sa panggisa natin. Bali yung the more na maraming garlic, mas dadami yung flavor ng mas maaamoy nyo, tsaka mas malalasahan natin yung garlicky flavor ng chicken adobo na. Tapos ngayon maglalagay na tayo ng toyo. Yung toyo, tatansyahin natin mga lang yan, 4 to 5 spoon lang yung lalagay natin toyo. Tapos pamintang durog. Instead of pamintang buo, pamintang durog mo nalalagay natin. Ayan. Tapos haluhaluin natin siya. Yun yung magiging kinakalabasan niya. Tapos natin tong haluin sa toyo, sa bawang, sa paminta. I-marinate lang natin siya to 30 minutes or 1 hour. Ayan. Tapos babalikan natin siya mamaya. Yan ang chicken adobo na minarinate. So ngayon guys, magpapainit tayo ngayon ng mantika. Natin yung garlic natin. Ito yung kaninang natira dun sa pinamarinate natin. Papansin nyo, hindi ako naglalagay ng sibuyas sa adobo kasi mas malasa yung adobo sa garlic lang. Actually wala naman ding yung sibuyas, pero sa iba kasi nilalagay nila ng sibuyas. Okay lang din yan, depende yun sa style ng pagluluto. Kasi maraming style kasi yung pagluluto ng adobo. Kaya yun, gumigisa natin siya. So ngayon, brown na yung garlic. Lalagyan na natin yung minarinate natin yung chicken.
I-stir lang natin siya ng konti. Tapos, ilagay na natin tong dahon ng laurel. Ayan. Tapos, yung pamintang buo natin. Whole pepper. Ngayon, lalagyan natin siya ng suka. Mga ano lang siya. Tatansyahin nyo lang siya, mga 1 to 2 spoon lang. Ayan. Ngayon, iwan muna natin siya, tapos tatakpan. So ngayon, ito na yung ating chicken adobo. Kanina nilagyan ko siya ng tubig para palambutin yung ano. Ngayon, ang gagawin natin is lalagyan na natin yung mga patatas. Lagyan natin siya sa isa. Optional lang to. Hindi talaga siya main ingredients ng chicken adobo. Kasi ang chicken adobo naman, manok lang naman. Pero syempre, para mas maging medyo healthy siya, lagyan natin siya ng patatas. Ayan. Siya. Gawin natin. Ayan, makikita nyo, yan yung color niya. Siyang tignan. Tapos ilalagay natin itong dried chilies. Kasi wala akong sili. Ito yung lalagay ko. Tapos gaan natin konti yung apoy. Tapos papakuloyin uli natin siya. Tayin uli natin siyang muling kumulo. So mga brad, mga best friend, ito na ang ating adobong manok, chicken adobo. Pinatuyo natin siya para mas malasa siya, mas masarap kapag pinatuyo siya sa bowl niya. Ito na ang ating chicken adobo. In a simplest way lang, maluluto nyo siya. Tsaka walang masyadong rekado. Ito na siya. Sa mga bago sa channel ko, just click the subscribe button at para hindi kayo mamintis sa mga bago kong videos, just click like, share, and subscribe. Thank you very much sa mga nanood. God bless to all.